kayo. Ito ka muna ha. Yan, ito siya guys. Samsung Galaxy A20. Ayan. Mga amigos, ayan, this is me, Jesus was vlog. Ayan, na-miss ko ng mag-vlog, na-miss ko ng humarap sa camera guys. Ang tagal-tagal ko nang hindi nakapag-vlog, hindi nakapag-upload ng video ng humarap na ako sa camera. So kasi I think 3 weeks, almost 3 weeks na ako hindi nag ng mga video. So today, ayan, mababasa nyo naman sa title kung ano yung i-unboxing natin ngayon. Ang i-unboxing natin ngayon ay Samsung Galaxy A20s. Ayan. In-order ko siya from Jarir. Ayan. Ayan, from Jarir guys. So, i-unbox natin siya. For the first time, may Samsung na. Ayan, na-excite akong mag-unboxing nito. Kaya samahan nyo akong mag-unboxing sa Samsung Galaxy A20. Ayan. So, ayan. Ito magamitin ko na lang para mabuksan natin pag-unboxing. Ayan, excited na ba kayo mag-unboxing? Kasi ako napaka-excited na guys. Excited ako mag-unboxing. Ayan. Kaya kung hindi nyo pa ako na-subscribe, so just click the like button and subscribe guys. And please bell notification para notify kayo sa aking video update. So, ayan. Ayan. Para hindi na tayo magdaldalan, ayan, umpisa na natin magbukas nito. Ayan, dito sa Saudi Arabia. So, Jarir. Hindi ko alam kung Jarir, basta Jarir. Ayan siya. Ayan na. Tayo mag-unboxing tayo guys. Ito lang gamitin ko kasi siya. Kanina to siya dumating. Hindi ko lang siya buksan. Kainin ko lang siya buksan guys. Para ko ng unboxing para sa hirap buksan besh. Yan. Yan siya. Yan, ito siya guys. Wow! Yan, kitang-kita. Ayan, ang order ko na kulay ay pula. Dami kasi nagsasabi na maganda daw tong phone. Kaya ito yung napili kong i-order. So, ayan. Tabi mo natin siya. Ito siya guys. Ito. Ayun! Ayan. So, ayan. May sarili na akong kasi itong ginamit ko na mag-video guys, hindi ito sa akin. Sa amo ko to, binigay niya nung Ramadan. So ngayon nag-decide ako na magbili ako ng sarili ko. Kasi nung una din na phone ko is camera 5. Ano yun? Ang tawag dyan? Yan ito. Besh. Yan, di ba? Excited ba kayo? Ito ka muna ha. Yan, ito siya guys. Samsung Galaxy A20. Ayan. Ayan, ito. Nakikita niyo. At saka, ano siya guys? 4G Lite. Tsaka octa-core processor. At saka
32 gig memory siya. Ayan, so, kasi itong yung ginamit ko guys, ano to siya? Ang tawag dyan, 16 gig lang, kaya naisipan ko din magbili ng other phone. So, yun. Buksan na natin guys, hindi natin papapatagalin, magbukas na tayo para maganda natin kung ano talaga. Maganda ba yung camera, ganun. So, gusto ko siyang try. Kasi mahaba siya guys, mahaba. So, maganda din yung kulay ng ano, ng cellphone. Pula yung pinili ko. Ayan. Naka-seal pa kasi siya, so, ano natin. Wait lang guys. Naka-seal siya. Galaxy. Ayan. Tsaka ito. Ano ba ito? Hindi ko alam anong laman nito. Mamaya ipakita ko kung anong laman niya. Ipakita natin yan kung anong laman ng... Hindi ko alam nito. Palog-palogin natin. Ayan. Ayan siya. Hindi pa yan. Cover pa yan ako. Cover pa yan ng phone. Cover pa yun siya ng phone. Ay, may battery na para sa loob, guys. May battery na sa loob. Pindot ko siya. May battery na siya sa loob. Alam ko isasaksak pa yung battery niya. Kaya pala mabigat. Kasi ba yung ibang phone, ibang phone, ay kailangan mo pa siyang lagyan ng battery. Ikaw na mismo maglalagay. So, this time, na siya, may battery na pala sa loob. Itong ayan. Ito, pakikita ko sa inyo. Ayan. Ganda. Tsaka ito yung kulay na pili ko, red na red. Ang ganda yung niya guys, kasi yung camera niya, 3 camera sa gilid. Ayan. Nakikita nyo? Ayan, nandito sa sa isang cartoon ay hindi ko alam ano to. Tsaka ito yung cord. At tsaka ito yung adapter. Ayan, yung adapter niya. Ayan. Ito yung adapter. Tapos, ito naman ay ito headset. Ito yung headset niya. Headset. Ito ay tsaka may ino pa. Halaguhin na natin. Ayan, wala na. Halaguhin na tayo natin yung loob. Tsaka ito yung para sa SIM niya at saka sa memory card niya. Yung sa gilid ata. So, parehas to sa akin. Yung lang, sa gilid lang ata ito. Yung dito. Ito na side. Yan. So, ayan. Buksan natin ito. Ay, ito muna. Tingnan natin kung anong loob nito. Hindi ko alam kung anong loob nito, guys. So, try natin buksan. Buksan natin ang kahon. Ayan, hindi ko alam kung anong... Parang lang pala, guide. Wala na bang parang pala siya, guys, yung pang-guide. Yung guide, ayan. Regional lock guide. Tsaka, service network card. Ayan, yung mga laman nito, yung kahon na rectangle, ayan. Warranty card. Tsaka, quick start guide. Tsaka, hindi, isa. Hindi ko alam kasi Arabic. Basta, yun na. Basta ang nakalagaan ng mga, pa lang to mga, pang niya, yung mga guide niya. Basta mga guide. Alam niyo na yung mga guide. At ito bubuksan natin guys. Ayan, buksan natin ito. Wala bang screen protector? Parang walang screen protector guys. Walang screen protector. Nakita nyo. Guys,
yung camera niya. Hindi ko alam yung iba. Ayan. Ito yung Samsung. Ayan, ganda yung ano niya yan. Ano ba yun? Ayan. Kaya praktisan ko muna to kung paano gamitin. So, na yung Samsung Galaxy A20s. Ayan. Ayan. First time ko nagkaroon ng Samsung, guys. Samsung na ano, na phone. Ayan. Kaya try ko mamaya kung paano siya gamitin. Tapos, ayan. Ano ba yun? Ito matunog. Ayan. Tapos, yan natin guys, yung mga, ayan, yung mga apps niya. May mga apps na siya. Diyo guys, meron na siya sa ano mismo, sa phone. May Netflix siya. Yun, mga Facebook, mga Messenger, ganyan. Yan. Tapos, hindi ko alam kung yung camera niya is maganda ba. Ayan yung camera. Ayan. Yung camera niya guys, hindi. Try natin guys. So, ayan, ito na guys, yung unboxing natin from Jarir Bookstore. Ayan, yung order ko. So, thank you sa mga hindi pa nag-subscribe. So, please comment below and like this video guys. Please like this video. And thank you for watching. And don't forget to subscribe my YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo for the update video. And thank you guys. Thank you so much guys sa pagsama nyo sa akin sa pag-unboxing natin sa Samsung Galaxy A20. Ayan. Thank you so much for watching and God bless you all guys. And this is just a Swado vlog. Bye-bye. Thank you so much. Love you all. Bye.